Move on. Dalawang salita. Anim na letra. Madaling sabihin, pero mahirap gawin. Kasi kalakip ng mga katagang yan ang responsibilidad ng pagpapalaya sa kanya at sa ating sarili. At madalas, nangangahulugan din ng tama na kahit gustong gusto mo pa. Paano nga ba makalimot sa isang taong isinama mo na sa mga pangarap mo? Paano nga ba makalimot sa isang taong imbis na oras na ng pahinga mo ay nilalaan mo pa sa kanya? Kahit nga oras ng trabaho, you make time para sa kanya. Kasi doon tayo masaya at doon nakukumpleto ang araw natin. Tapos iiwan ka lang na para bang wala lang sa kanya ang lahat, pati mga pinagsamahan nyo. Na para bang wala lang sa kanya ang pagmamahal mo. At lalo't higit, na para bang hindi ka naman niya talaga minahal. Yung mga pangako mo at pangako niya, lahat yon napako at nabaliwala. Ang hirap lang kasi, kahit gustong gusto mo pang lumaban, hindi na pwede. Dahil bukod sa mag-isa kang lalaban, alam mong talo ka na. Sinabi man niya o hindi na ayaw na niya, sapat na nabasihan ang iparamdam niya sa'yo ang mga pagbabagong hindi mo inaasahang magagawa niya. Sapat na nakahulugan sa salitang pagsuko. Hindi ko alam na ganun pala kasakit pag sinukuan ka ng isang taong alam mong minahal mo ng sobra. Umabot na sa puntong hindi na ako makakain ng ayos, hindi makatulog. Higit kitang ininda sa isipan ko. Oo, sa wakas, nagawa ko. Kasi blanco. Natagpuan ko rin kasi ang sarili kong tulala at blanco ang isipan. At sa tuwing naaalala ko kung gaano ko siya kamahal, naaalala ko rin kung gaano kasakit nung talikuran niya ako. Pero tama, hindi ang kahit ano o kahit sino, kundi ang panahon lang. Panahon lang ang makakapagdikta kung kailan mapapawi ang tinta, ang mantsa, ang pagdudusa at sakit na ating naramdaman. Dahil sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, nagawa ko na muling ngumiti kahit sa mababaw na paraan. Kasi ang gaan, magaan na muli ang dibdib kong dati kay bigat. Pero salamat. Dahil bukod sa masasayang alaalang ipinabaon mo sa akin, natutunan ko ring mahalin ang aking sarili. Natutunan ko ring irespeto ang sarili ko. Nang sinabi kong, tama na, supuan mo na. At nalaman ko rin na sa lahat ng pangit ay may maganda pala. He was my worst mistake, but my best lesson.